Hello, hello, hello! Welcome back to my channel para sa lahat ng ating mga momshies, popshies, at mga anakshies. Ito pa rin po si Momshie G and welcome to my vlog! Ayan, at ngayon nga po ay nagkakaroon ako ng pagsagot sa mga katanungan dun sa aking Facebook account na pinost ko. Ayan, meron ako mga pinost doon ng mga tanong kung saan namili yung aking mga Facebook friends. So, I will answer it from the bottom of my heart. Wow. Ano daw? So, eto, nako. Para mas makilala nyo rin ako, ayan, syempre pa sa mga iba ko pang mga friends o yung mga subscribers na hindi pa po masyado nakakakilala. So, mula po dito sa mga katanungan na to, pwede rin ho kayo magtanong if ever, if you want, para po sa mga susunod ko pang vlog. Ayan, so simulan na po natin ang sagutan. Okay, sa pagsisimula po ng ating sagutan mula dun sa inyong mga tanong, ayan, ipa-flash ko sa aking screen yung mga questions. Ayan, para po nang sa ganun, mabasa nyo rin siya ng bongga. So, ito ang unang nag-comment ng number o pumili dun sa mga questions. Mula kay Desiree Kurt D. Arboso, ang question number 12. Yan, ang sabi niya, phobia. Ano daw ba ang phobia ko? Okay. Feeling ko, noon kasi talaga sa totoo lang, wala naman akong phobia kasi syempre bata ka pa, mahilig ka mag-explore. Sa ngayon, yung height na, yung takot ko sa height, medyo mabilis na akong mangatog, mabilis na akong, what you call this, yung parang, kinakabahan o nalulula. So, as of now, yun yung aking phobia. Okay, next is, ang question number 14, mula naman kay Jaime Perez Sumayo Jr., aka Tigidig Boom Boom Boom. Crush. May need to mention. Ang harot-harot ko kasi. Charot. Crush marami. Pero sa ngayon, ang crush ko nandito sa amin. Kasi, syempre, quarantine, nandito ka lang. So, na-appreciate mo na yung mga itsura ng mga kapitbahay mo. So, itago na lang po natin siya sa pangalang, Peto. Yan. Oh, no! Ay, ang arty-arty ko. Landi-landi ko, akala mo naman 18. Okay, number 29. Mula naman kay Mian Sotelo Basa. Ang question niya ay, what pissed me off lately? What pissed me off? Grabe yung English. Pissed me off. Siguro yung yung sunod-sunod yung yung sunod-sunod yung gastos, tapos wala ka namang panggagastos. So, parang ang daming bayarin, daming mong gastusin, pero wala ka namang panggastos, yung gano'n. So, yun yung aking what makes me pissed off. Question number 8, mula naman kay Ate Jenny Beth Tuason Hickman. Ayan, we subscribe mo rin si Ate Jenny Beth Tuason Hickman sa kanyang YouTube account, sa kanyang YouTube channel. Okay, ang kanya napila yung question number 8, worst day of my life. Yun, yung nung na-stroke si mama. Kasi, nandito ako sa Manila noon, kunyari, ngayong gabi, is last day namin sa Manila, so babalik na kami sa Puerto Princesa. Pagdating namin doon ng hapon, doon naman siya na-stroke. So, that time, since kababalik ko lang doon, from the seminar ng Mary Kay with Mama Ellen, bigla siyang inatake. So, hindi ko na alam yung gagawin ko. So, nataranta ako ng bongga, tapos, nahirapan ako ng husto, natatakot, hindi ako makapag-focus. So, ngayon, kung uwi naman ako, wala rin akong source of income dito noon. So, kailangan kong tiisin na wag umuwi since na-stroke siya. Kasi, kailangan kong magstay sa Puerto Princesa kasi wala naman akong source of income sa Manila. So, pag nandun ako, at least masusustain ko muna or magagawa ko ng paraan yung mga gastos niya sa hospital, and sa medicine, and everything. Yun. So, yun. Yun yung pinaka-worst ko talaga. Number 34, mula naman kay RM Bawi. Ano bang gusto mong malaman? What makes me laugh? Yung nagpapatawa sa akin, o nakakatawa sa akin. Kapag
kapag hindi sinasadya, yung parang yung parang biglaan lang, biglang naalala mo yung mga napag-usapan niyo, yung bigla mo napag-usapan niyo ng mga friends mo, ng mga kakilala mo, yung dati, yung mga dati mong ginagawa, alam mo yun, nakakamiss. Yun yung nakakapatawa sa akin. Lalo na yung mga lalo na yung mga eksenang nakakatawa talaga. Syempre, kaya nga nakakatawa. So, yun, yung mga dati mong ginagawa. Ayun. Number 20 naman, mula kay Angel Box. Pinili niya, okay. Words that upset me the most. Yung kapag naririnig ko si mama na sinasabi niyang hindi siya okay. So, nag-worry na talaga ako. So, yun. Tataranta na ako, ganyan. Parang mabilis akong ma-disalign or mabilis mawala yung focus ko kapag ganun siya. Siguro natatakot na din ako kasi parang hindi ko alam kung anong gagawin ko if ever. Yun. Next question. Mula naman kay DJ Trix Lopez Manghon. Question number 11. Last breakup. Wow. Pag-ibig. 10 years ago. Kasi siya talaga yung siya yung tanggap yung family ko, tanggap ako ng family niya. So, siya yun. Pero okay lang yun kasi happy naman na siya ngayon with his family. So, congratulations kung nasan ka man. And good luck. Ayan. Yeah. Okay, now, next question. Mula naman kay Ate Janet Wazon. Question number 15. Favorite singer? Actually, ang dami. Pero sa ngayon, si Morissette Amon talaga. I don't know why. Hindi dahil siguro mataas yung boses niya. Kasi, ang galing niya. Parang everything na kantahin niya is napaka-effortless. So, Morissette Amon. Mula kay Erica Jones. Ang bumburumbugbugbog na muka. Erica Jones, question number 22. Parehas sila ng question ni Kate Josa na napili. One of my insecurities, yung height ko talaga. As in, yung gustuhin ko malang sana at least mag 5'6 or 5'7, mga ganyan. Kasi I love playing volleyball eh. Yun. Tapos, ang liit ko na nga, tapos, ang lapad ko pa, ang hirap tumalon. Penguin na penguin ang dating. Okay, next question. Mula kay June Alex Panghon at IILRCon. Ayan. Ito yung question nyo. Ang question number 24 na pinili nyo ay ang aking most traumatic experience. Yun, nung sumakay ako ng eroplano, tapos sira pala yung turbulence nung airplane. Tapos ang pwesto ko dun mismo sa tapat nung turbulence na sira. Tapos nasa window pa ako. So, nakakataranta. Parang gusto ko magpanic na ewan. Kasi biglang nag-announce yung stewardess ng emergency landing going back to Manila. Nasa taas na kami. So, yun. After that, nung naayos na siguro after an hour, ako yung huling-huling umakit ng eroplano kasi sabi ko, parang double check ko pa sila na sigurado na ba kayo, ganyan. Sure na ba yan, ganyan. So, hindi ko nababanggitin ko rin yung aeroplano na yun. Pero, on the way to, on the way to Puerto Princesa, Palawan ako. Ay, hindi, Coron, Palawan pala. So, yun yung first time ko. So, yun yung aking most traumatic experience. Ayan. Mula kay Nadine de la Cruz at Ruby Fernandez, ang question number 25. Okay, the question is, reason I've lied to a friend. So, yung dahilan kung bakit ako nagsinungaling sa isang kaibigan, it's because ayoko na siyang mas mapahamak pa. So, I'd rather not to tell her, the truth kaysa mas lalo siya mapahamak. So, for sure, kasi mas lalala yun. Again, mula kay Juby May Haropohop Agura, ang question number 38. Dami mong tanong ha. Okay. Favorite quotes? Know your worth. Yan.
Mula yan sa road trippers. Thank you so much, guys. Know your worth. 'Di ba? I mean, sa kahit saang aspeto, mapa-love life, sa family, or sa kaibigan man yan. Know your worth. Dapat alam mo na you are worthy. Yeah, ganon. That you are worthy for everyone. 'Di ba? Wala nang kasi, wala nang gano'n, wala nang kung ano pa man dahilan. Know your worth. Okay, mula naman kay Erica Rose Sarimogan de la Cruz, number 14. Okay, the question is crush. Ano ba? Nasagot ko na to kanina. Si Peto nga. Peto. Charot. Okay. Next is mula kay Angelo Bergano. Mula kay Angelo Bergano, ang kanyang question naman ay ang question number 17. Sabi dito ay, ever lost a loved one? Yes. May lolo, may lola, may titos, and ito yung huli si Papa noong December 31, 2019. So, wherever they are, I know they are happy and peace. And alam ko ginagabayan niya rin kami. So, for that, we miss you so much. We miss you. And I love you. Okay, next question. Oh. Another question number 1 mula kay MC. Okay. Relationship status. Single, just like you, girl. I'm a single. Single ladies. I'm a single ladies. Now put your hands up. Okay, huwag masyadong nakataas. Delikado yan, ha? Okay, eto na. Next question. Mula naman po kay Binibining Althea Marila Tuhan. Question number 11. Last breakup. Yun na nga. 10 years ago. 2011, yung pagkagaling ko ng koron, babay na. So, yun na yun eh. Grabe naman to. Palibasa ikaw, nakapag-break ka tapos nakapagbalikan ka rin. #po. Ingat kayo dyan sa Baguio. Okay, next question mula naman kay Dwight Sarimogan de la Cruz II. Oy, taray. Ganda ng pangalan, ha? Oo, ha? Pero hindi naliligo, ha? Chismis ka dun, girl. Number 22. One of my insecurities. Yun nga, yung height. Oo. Yung height talaga. Gusto ko matangkad ako. Okay, next question. Maria Concepcion Tumandao, Israel. Number 8 po, sabi niya. Okay, number 8. Worst day of my life. Yun din po, nung na-stroke si mama, nang wala ako dito sa tabi niya. So yun, sobra akong natakot, hindi ko alam gagawin ko. So yun. Okay. Mula kay Herman Duki Centeno, Ate Joel Rosuelio, o binibining Ate Bayot. Yan. Number 30, ang the most recently lie, nung sinabi kong ang sarap-sarap ko. Ambisyosa. Hindi, nung sinasabi kong feeling ko yung sinasabi kong okay ako, kahit hindi naman talaga ako okay. Yung kahit tanungin ako, ganun. Biglang lumalim, hindi. Yun lang, feeling ko yun. Di ba it's a lie pa rin? Kasi pag di ka naman nagsabi na to, it's a lie. Ayoko lang minsan na talagang, lalo na yung mga closest friends ko. Mostly kasi mga closest friends ko, yan talaga yung napag hihingaan ko ng ng problema ko kapag hindi ko na talaga kayang-kaya. So, yun. Next question. Oh, wala sa aking brother. Kajan Irish. Number 16. Ano yun? Childhood career choice. Ay, ito, ang ganda.
Oo, share ko tong kwentong to. Kasi, ang aking childhood career choice, ang una ay gusto kong maging abogado. Kasi noon gusto kong hulihin yung tatay ko. Kasi iniwan niya kami. Tapos nung lumalaki na ako, sabi ko, ay gusto ko maging teacher. Ganon. Alam mo yun, parang gusto ko magturo na magturo. Kasi pag naglalaro kami nung bata kami, mostly ako yung teacher. Kunyari, ganyan. Ang question number 26 mula kay Cherry Castellano Cruz. At may I love you pa. Ano, kinakabahan ako. Ano kayang question to? Number 26. What I hate about myself. Mabilis ako magtampo. Alam ng lahat yan. And I know mag-a-agree yung mga iba kong friends. Mabilis ako magtampo, mabilis akong alam mo yun. Ewan ko. Siguro kasi, pag buhos ako sa kaibigan tapos, ikaw parang dead maka. Siguro nga, sabi ng isa ko mga friend, matatanda na tayo, may kanya-kanya namin tayong buhay minsan. So, hindi na tayo yung madalas or palagi nakakapag-usap gaya ng dati kasi meron na tayong kanya-kanya mga priorities ngayon at mga dapat asikasuhin. Well, yun lang. Feeling ko talaga. Kasi ako mabilis ako magtampo. Okay, next question. I love you, Cherry. I miss you. Okay, next is mula naman kay John Vincent Ramos Liwag. At si Kuya Clark or Ro Clark. Ang napili nila ay number 37. Ay, number 7 pala. Number 7. Best day of my life. Ang aking best day of my life, ayun, nung nakita ko nakaka-recover na si mama sa pagkaka-stroke. So, masaya yun. Everyday yun eh. Lalo na kapag may mga improvement. Nung bago-bago pa lang yung pagka-stroke niya. So, yun. Yun yung ayokong makalimutan at hindi ko makakalimutan. Kasi isa yun sa mga masasayang araw. Kasi nakaka-recover siya kahit paano. Yun. Okay, next. Last but not the least. Mula kay Susan Patilano Makiling. Yan. Kay Sis Ate Kat Abong. At kay Pipay Brazil. Ang question number 36. Childhood confession. Okay. My childhood confession is, nung nagpatuli ako mag-isa sa Tuling Bayan. So, ako lang yung pumunta doon. Ako lang yung Tapos, may service kami ng tricycle nung namin, kapitbahay namin. So, yun. Doon ako, yun yung isa sa ko. Hindi ko makakalimutan talaga. Pumila ako mag-isa. So, akala ko nga nun all along, ako lang yung bakla na nagpatuli. Tapos, may kasabayan ako na 17 anyos. Ayun na nga, kunat-kunat. Sabi ng doktor, bakit pinatagal mo pa to? Ngayon, aray-aray ka tuloy. Ang ending, pag-uwi ko sa bahay after how many days, kamatis ako. Nangamatis talaga ako. Kaya ngayon ay puro balat siya talaga. So, that's it. So, that's it, mga momshies, papshies, at mga anakshis. Ayan ang aking mga sagutan mula din sa dun sa mga napili ninyong mga tanong. So, maraming salamat sa mga naki-cooperate. Ayan, sa pagtatanong sa akin. Maraming salamat. And, I know for sure, some of you guys ay alam na rin yung ibang mga kwento ng aking buhay. But then again, dun sa aking iba pang mga bagong friends, mga bagong subscribers ng aking YouTube channel, guys, please promote po na. Tulungan niyo po ako i-promote kasi malapit na akong mag-1K. Ayan, i-like niyo lamang po, i-subscribe at click ang notification bell mula sa aking YouTube channel, ang Momshie G. Ayan, at syempre pa ang aking Facebook page na Althea Bababu. Maraming salamat po guys sa panonood sa aking vlog. And of course, sa aking mga friends pa na mga vloggers. Maraming salamat din sa inyo. Sa aking social climber families, mga sisters, maraming salamat sa inyong mga suporta. Ayan, at sa lahat po ng aking mga subscribers pa, sa mga darating ng mga subscribers, keep on watching naman po sa aking mga video. Maraming salamat and God bless you all!